Ginagawa mo? Sa intro mo na mga kasabong, bye. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Hintay na mga babae, mga kasabong. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Nagpakain na yung isa. Stop! Stop! Gutom na. Wawala na, nagwawala. Wawala na yung mga babae ni Pau-Pau. Wala na yung mga babae. Mga kasabong. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Asin ulan. Na lang yung manok. Ubus na. Pau, pakisindi sa ilaw dito, no? Bulik. Babae.
Ano ang sa inyo? Natamimi kayo, ano? Dream, naulong pa ka Dream. Pamasira itong TikTok na to. Bakit? Sira? Sira dong? Hindi man. Hindi uminit yan. Daming itlog mga sabong. Ito yung ano, breeder naman tindi. Mga breeder na mga ano, mga langok na breeder. Gago inyo, mga tanga! Gago! Katapos pakain ng manok yan. Ducati namin, nakasir-tambay yung Ducati. Ducati na pala ubog. Ducati namin, laging ano yan. Yun. Sa ano mga itlog. Video lagi kay malinaw, ambog na, grabe.